May pabak po. Sunday, vlog day na naman. Minukit na na naman kaya ng babo bundok. Saka epoy na. Motor na pong mama. Isakripisyo mo yung bagya kasi kung nga isip. Nano yung number 1 na problema kaya ng kabundukan ma? Kay lobat yung cellphone, panay lobat. Oh. Malauting kay baba kasi. Then cellphone, dati lapi cellphone. Ito naman ba nun, doy charge. Ang gagawan da po rin eh. Magbabala pa yung bundok. Muntala kapatagan. Lumakad lang halos may itong oras. Pati may na ila, kunwari, tindaan niya, makisaksak lang, makicharge lang. Mamayad lang po. Manaya la pang mga metong oras, bayo mag-full, siyempre. Alimo. Limo. Arwe, pa mo fast charger. O ngayon, yun, solusyonan tayo. Ay niya, yung motor mo, may sinabi ko, sakripisyo tayo kasi pati kung dadalan. O, para kaya kayo yung anima. Inima, pati ating may kisaksak, pagbigyan mo lang. Wow. Ne, rin kapatid. Hanggang kaya kaya pa motor yan. Yan o. Malaw si idurot me. Yan. Then pong panemi nga rin, nila po ba't kaya kami ha. Minsan dakal talagang sasaw. Panyali nilang gamit o pamangan. O, last baterya. Baterya. Yan eh, yako ng bala. Total mekaniko na ako man. Convert ko niya aking motor mo. Ako po mama ko. Palto, ay, bukla men eh. Bukla men. Yan. Oh, maragol naman yung battery, oh. Kaya maragol ko na. Wala mong battery ngayon eh. Yan. Kaya ni kaya kabit, bangka nita. Potal low bat yan yung battery ngayon eh. Payandaraan na mga 5 minutes, mag-pull na naman ka dito. Tapos, inima. Siguro nung cellphone la talaga rin isaksa kayo. Yung cellphone niyo mo, wala Ba, naman naliwag. hanggang nga pulong ba, gagamitan yung battery ngayon, ba, low bat. Oh, walang battery yan naman kasi. Battery yung ever ready. Bayo. O sige, ako nang, ay hindi po tabalayo, kaya kami kompleto. Fixed dyan ko na, no, wire stripper. Screw. Tapos, screw. Pay. Tangkay, Samot, balo mo yung lamanan ng bag ko. Kakayanin din. Kaya yata. O sige na. Botang kaya rin na install kay packet kaya kayo. Papag-charge tala rin cellphone. Ito yate, sabik na yung mag-charge. Hello, bat cellphone ko. Hello, batya? Sakto. Nung kaya mo, nung baterya na mo ng cellphone mo yung problema mo, wag ko na solusyonan. Alim mo load, ha? May balo nung may nagumping kaya kaming gawa kanini. Hindi na mo magsisipang gas. Ang kanyang katakati ko tingal tilo. Ano naman yung ginawa? Yarine Tingnan mo. Wanta mo naman. Alwes sa banda. Ay, Galing na. idok pala yung nag-wiring. Nabalong Idana to ng biro-biro. Kaya wari lobat ka. Ulo, bat. Oh, sige, subukan ta. Ay, lobat chapin, no? Lamang kayong baterya. Oh, subukan tayo na. Ay, yata pagyo. Ay, sakto yan. Para kaya yan talaga na. O, yan. Peg, banatan na. Tingnan na. Baligtad petong. Nak. Baligtad. Walo. Kaya gito naman eh, ikaw naman. Lalong Balagay ikaw, masala lang rin mata mong duling. Nag-charge siya. Nag-charge siya. Ano nga sabi mo Maraming to? salamat dahil nangyampag. At magpapagkat yan kay. O sa likod ka. Kanan din ng pagkat. Sa likod ka po. Kanin niya po pangakain eh. Pangagawa na. Gawaya po nga limaymot. Kasi, kaya po pedalan keng kae, keng susiyan. Kasi, yung gaganakan tamo po ating magipag-charge tapos sa laing mama. Nung padalang kaya kasi kisusi tapos sa laing susi, arin makakapag-charge. Yung gawa ko, hanggang laing susi, alayo yung mama, alang tao, basta tikid na yung motor, ang po yung charger, saksak dyan mo yung cellphone. Makarak tayo na eh. Anytime, anywhere. Pwede lang mag-charge. Wow. Ating permission, walang permission, pwede lang mag-charge. Mag-charge na ako man, lobat ko eh. Tamo, dapat ikaw yung charge down. Iwaing cellphone. Kontra na yung may kontrabida. Boy kontra. Sige na. Salamat po kitang kay Kenny pong pag-chat. Dakal pong salamat kay binya mong pag-chat, boss. Ay, saka na kami mag-charge. Kaya maulikan yan, kaya na kami.